Kumusta mga kamisteryo? Nitong mga nakaraang araw, laman ng ating mga social media accounts ang kontrobersyal na sunog sa Amazon Rainforest. Ang tanong, hanggang ngayon ba ay nasusunog pa rin ito? Sino-sino ang nagbibigay ng tulong para rito? Yan at ang viral video kung saan may dilaw na helicopter ang di umanong responsable sa pagsusunog sa kagubatan ng Amazon ang ating pag-uusapan dito sa Misterio. Noong nakaraan, inilahad ko ang overview, kahalagahan at dalawang posibleng dahilan ng sunog sa Amazon Rainforest. Kung hindi mo pa ito napanood, pwede mong i-check ang description sa ibaba para sa link. Ngayon naman ay kukumustahin natin ang Amazon Rainforest. Ano ba ang mga hakbang na ginawa upang puksain ang apoy dito? Ayon sa ulat ng CNN, ang bilang ng sunog sa Brazil ngayong taon ang maituturing na pinakamataas simula pa noong 2013 at 85% ang itinaas neto sa bilang ng sunog na naganap noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan, mayroon ng 80,000 sunog ang naitala ng Brazil's Space Research Center at mayroong 2,500 na sunog ang aktibo at nagpapatuloy pa rin sa pagliyab. May mga pag-ulan na naganap sa kalangitan ng Amazon Rainforest, pero ito ay hindi sapat upang puksain ang naglalakihang sunog. Sa naganap na G7 Summit nito lang linggo, o Group of 7 na may mga miyembrong bansa na Canada, France, Germany, Italy, Japan, USA at United Kingdom, sila ay nagkasundo na magbigay ng $20 million bilang tulong. Pero, ang Pangulo ng Brazil na si Jair Bolsonaro ay tinanggihan nito. Ayon kay Bolsonaro, tatanggapin niya lang ang tulong kung babawiin ng French President Emmanuel Macron ang kanyang pang-iinsulto laban sa kanya. Sinabihan ni Macron si Bolsonaro na siya ay nagsisinungaling lamang tungkol sa kanyang pangakong pangkalikasan noong negosasyong pangkalakalan. Dahil sa sunog, nagbigay ng suporta at tulong ang CEO ng Apple Company na si Tim Cook, pero hindi niya binanggit ang halaga ng pera na kanilang ibabahagi bilang pagsalba at pagpanumbalik ng Amazon Rainforest. Ang aktor naman na si Leonardo DiCaprio sa kanyang foundation na Earth Alliance ay nagpahayag ng suportang pinansyal na nagkakahalagang $5 milyong. Sa kabilang dako, ang Prime Minister naman ng Canada na si Justin Trudeau ay magbibigay ng $15 milyong. Ito ay magkahiwalay na tulong sa G7. Si Justin Bieber naman ay nagpadala ng 3 pribadong eroplano na may 80,000 litro ng tubig upang apulahin ang sunog sa Amazon. Ang American singer naman na si Madonna ay nagpahayag ng kanyang pagkabahala sa Amazon Rainforest at ito ang kanyang sinabi. Idiniklara naman na state of emergency ang buong rehiyon na sakop ng Amazon Rainforest at nagpadala na ang Pangulo ng Brazil ng 40,000 tao upang puksain ang mga aktibong sunog. Sa isang viral Facebook video naman, na in-upload ng isang Colombian na nagngangalang Xavier de Mosquera, di umano ay mayroong helicopter na siyang responsable sa pagsunog ng Amazon Rainforest. Panoorin niyo ng mabuti ang video at ipahayag ang inyong opinyon tungkol sa video na ito sa pag-iwan ng komento sa ibaba.
Sa tingin nyo, totoo nga ba ito? At kung totoo man, ito ay hindi makatao. Paano nila makaya na sunugin ang baga ng ating mundo? Paano nila nakaya na tapusin ang mga buhay dito? Ang pagkasunog ng Amazon Rainforest ay hindi lamang problema at laban ng Brazil o ng mga bansang nakapaligid dito. Subalit ito ay hamon at banta para sa lahat ng mga namumuhay sa planetang ito. Shoutout nga pala kay Edward Puno, kay Ramon Anthony, kay Lay Andre Troyo, at Jenny Dizon ng Davao City. Maraming salamat po. Hanggang dito na lamang ang ating video tungkol sa Amazon Rainforest. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli, ito ang Misteryo.